Vlog kami ngayon. Kasama ko yung pinaka-poging Muds. Hello. Ngayon. Yeah. Oh no. Yo, saya dua. Hey, hey. Hey, hey. Are ha badiya re ha. Hello. Welcome to the Lapita Park. Yan ang mga si Bongo. Yung idol niya si Presidente, ba't kamukha niya si Bongo? Ito, aakyat na kami sa taas. Kung may dalawang dito ko. Yan na. Ayan. Nandito kami ngayon sa Lapita. Dito po ang mga tao dito na silang taga-bantay dito. Sa Lapita. Ay nako. Hello. Ayun, dito na kami sa yung dalawang tao nakaupo dito sa likod. Yung parang nagkahawak. Hindi ko alam. Diya unyari kami. Aw natay ko damo duwa tawo ini sugiwang babay naguno ba ini nag parang kiyukuan yo no bayaw. Siya sangbay.
Akala niya. Wow. Pila. Kita duway nagjanji sa tawa ang tawahin. Ano tayo na? Kami ni mo na pasado na. Luluto pa kami. Ang pogi, ang sports in RC. Siya yung pinakagwapo. Ako Norway. Pinakagwapo siya ha. Hindi ako oral. Siya yung handsome. Pinakagwapo magkaliro ko. Dua.